Ako si Toshi, isang HIV positive. Ayon sa DOH, 32,647 ang kaso ng HIV sa bansa. Magmula Enero 1,984 hanggang Marso 2016, 1,975 dito ang naiulat na namatay. Ano nga ba ito para sa mga nakararami? Alamin natin ito mula sa eksperto na si Dan Vic na isang advocate ng Love Yourself at former epidemiologist sa Department of Health. HIV, ang ibig sabihin ng HIV ay Human Immunodeficiency Virus. So, ibig sabihin isa siyang virus na kapag nakuha ng isang tao, may possibility na dumami siya sa loob ng tao. At yun nga, dahil human siya, so naipapasa lang siya tao sa tao lamang. Tapos, immunodeficiency, ibig sabihin, binibigyan niya ng kakulangan yung ating katawan na para binabawasan yung kakayahan na labanan ng iba't ibang klase ng sakit at infection. So basically, ang kailangan ni HIV para mag-multiply is yung ating immune system. So, ano ba si HIV? Isa siyang virus na naipapasa tao sa tao lang, at ano ginagawa niya? Pinapahina niya yung ating resistensya na labanan ng mga iba't ibang klase ng sakit at infection. There are studies before na nagsasabi na ang HIV, I'm sure siguro narinig yun, galing sa unggoy. Ang tawag doon ay simian immunodeficiency virus na there's a possibility daw, studies, may mga ilang taga-aral na nagsasabi na ipasa siya from monkeys to humans na nag-mutate yung virus tapos saka siya nakuha ng tao. Ang mga viruses kasi, they have a natural tendency na magbago or mag-mutate para maka-adjust sa kanilang environment in order to survive. So, there's a possibility na ang HIV ay naging anthropozoonotic disease. Anong ibig sabihin doon? Nagaling sa hayop na papunta sa tao. Ang unang pumapasok sa isip niyo pag narinig niyo po yung word ng HIV? Sakit. Parang marumi po. May tatlong paraan kasi para bypass si HIV. So, una, blood and blood products. Ibig sabihin, kung yung dugo ay may HIV, tapos na blood transfusion siya sa isang tao, or organ donation, or yung sa mga gumagamit ng droga, sa gumagamit ng drugs. Like, for example, sa shabu. Ang ginagawa kasi nila sa shabu, tinutunaw. Tapos pag tinutunaw siya, nilalagay siya sa syringe or hirigilya. Tapos, tinutunog siya. Pangalawa is, mother to child transmission. Pag si mommy ay may HIV, pwede siya maipasa kay baby sa tatlong paraan. Habang nagbubuntis, habang nanganganak, at habang nagbibigay ng breast milk o gatas ng ina. So, sa tatlong paraan na yun. And lastly, through unprotected penetrative sex, or lahat ng pakikipagtalik na walang proteksyon at by penetration, by pagpasok. So, ibig sabihin, sa paraan ng pakikipagtalik, tatlong paraan yun. Oral sex, vaginal sex, at anal sex. At yun ay walang protection. So, yun yung tatlong paraan ng pagpasa ng HIV. So, saan siya makukuha? Naipapasa siya through 4 body fluids. Sa 4 na body fluids na napupunta si HIV. Sa dugo, sa semen or sa tabon, sa vaginal fluid or sa hima, at breast milk o gatas ng ina. So, doon sa 4 na yun. Blood, semen, vaginal fluid, breast milk. Paano ba ito hinaharap ng isang tao na positibo sa HIV? Alamin natin ito mula mismo kay Toshi, 26 years old, isang HIV positive. Kamusta naman po yung buhay niyo bilang isang anak, kapatid, at kaibigan? Okay naman siya. Siguro, lumaki kasi ako sa lolo't lola ko. And then, nung nawala yung lolo't lola ko, hindi ako tumira sa family ko. Pagka-graduate ko nung high school, nagtrabaho na ako agad. Nag-start ako na magtrabaho bilang isang katulong sa isang laundry shop. And then, siguro after a year, lumipat ako ng trabaho bilang isang receptionist sa isang spa.
And then, after 8 months din, nagsarado yung spa. And then, yung owner ng spa is nirecommend ako dun sa best friend niya na may-ari ng isang tours and events management services. And then, from there, tinrain nila ako para maging isang admin nung company nila. I have a partner kasi for 4 years now. 4 years and 4 months. And then, April 2015, nag-start na siya na mag-trim down ng whey. Mag-loss down ng whey niya. And then, after nun, hindi niya sinasabi sa amin kung ano yung nararamdaman niya. And nagulat kami kasi ang laki ng pagbabago sa kanya. Yung the way nung makitungo siya sa amin, sa circle ng friends namin, talagang ang laki ng pinagbago. Tapos lagi namin siya nakikita, kasi magkakasama kami sa bahay ng mga friends ko. Lagi namin siya nakikita na nakatulala na lang. Tapos pag tinatanong namin siya na kung may problema ba, sabihin niya wala. Nagpapaantok lang siya. And then nag-start na magkaroon siya ng kidney stone. Then nagkaroon na siya ng kidney stones, pina-check up namin siya. Tapos last week ng September 2016, nag-start na rin ako magkaroon ng mga symptoms like yung diarrhea. 2 weeks ako nagkaroon ng diarrhea. So ang laki nung binagsak ng katawan ko from 58 kilos, bumaba yung timbang ko ng 42 kilos. Tapos yung friend ko na nurse sa Makati Med, sabi niya sa akin, parang iba yung bagsak ng katawan mo, parang iba yung pagkapayat mo. Wag mo sanang mamasamain, pero magpa-HIV test ka. So, ang ginawa ko, kinonvince ko yung partner ko na magpa-HIV test. Tapos sabi nung partner ko, ayoko. Well, siguro may idea na siya na kung ano na yung mga nangyayari sa kanya, but he didn't have the guts para sabihin sa akin kung ano yon. That yun din yung pumasok sa isip ko na kung bakit siguro ayaw din niya na pumayag na magpa-HIV test kami. Then sabi niya lang sa akin na tatapusin ko muna siguro yung paggagamot ko dun sa kidney ko. Tapos tsaka tayo magpa-HIV test. Then sabi ko sa kanya, paano kung isa na yan sa mga complications ng HIV? So, nung sinabi ko sa kanya yon, napapayag ko naman siya. So, October 12, 2015, we decided to go sa isang testing center. Pero since nakatira siya sa Cavite with his family, magkaiba kami ng pinuntahan na testing center. I went to Makati Social Hygiene Clinic dito sa may munisipyo ng Makati. And then he went to satellite treatment hub sa may San Marcelino ng RITM. So, naunang lumabas yung result ko na yun nga, it turns out to be. Alamin natin ang iba't ibang pananaw ng nakararami tungkol sa mga taong positibo sa HIV. Ano po? Parang marumi po, gano'n. Hindi sila nag-iingat sa self nila. Leksyon sa ating lahat. Sa paanong paraan ba malalaman kung positibo ang isang tao sa HIV? There's no way na makita mo siya na pagkaharap mo siya, ay, may HIV ka. Wala siyang ganun eh. The only way para malaman mo kung may HIV ka is to have an HIV test. Kasi doon sa HIV test, didetect niya kung meron bang antibodies na nag-produce sa katawan mo. Ang antibodies, nagpo-produce siya pag may pumasok na antigen. Yung antigen, isipin nyo para siyang outsider. Yung outsider na antigen, so in this case, HIV, pag pumasok siya sa katawan, may re-responde na antibody.
na yun yung dinidetect ng ating mga tests. Imposible na mag-produce ka ng HIV antibody kung wala yung antigen. So yun yung dinidetect ng ating mga tests. At yun lang ang tanging paraan. That's the only way para malaman kung may HIV ka. Kasi kapag nakapasok si HIV, hindi yan maglalabas agad ng symptoms eh. So, the only way talaga para ma-diagnose kung may HIV ka is to have an HIV test. Karamihan sa atin ay walang sapat na edukasyon tungkol sa HIV. Kadalasan nagagamit ang HIV at AIDS sa parehong kahulugan, ngunit mayroon itong pagkakaiba. Si HIV galing po papasok sa katawan. Si AIDS, kung ang cancer may stage 1, 2, 3, 4, ang pagpasok ng HIV sa katawan, meron din stage 1, 2, 3, 4. Yung fourth stage o yung late stage, yun yung AIDS. So, ibig sabihin, mali yung sinasabi ng iba na ay pumapasok sa'yo yung AIDS. Hindi. Kasi AIDS yun yung kondisyon ng pagpasok ng HIV. Ang pumapasok sa'yo ay si HIV. Sa akin, siguro reaction ko lalo pa pagka sa family, no? Siyempre masakit nun. Tapos hindi ko alam kung ano gagawin namin dahil isa na siya sa ganun eh. Pero tanggap na namin. Oo naman kasi pero nandyan pa rin yung ano na parang disappoint ka dahil nga kumbaga part siya ng family. Kaya wala tayong magagawa kung nagkaroon siya ng gano'n. Tanggapin na lang. Ito hindi mo totoo pero hindi ko naman sila masasama sa season dahil hindi naman siguro na gusto naman na rin. Tanggap mo lang. Oo, tanggap mo. Nung una, talagang parang bumagsak talaga yung parang gumuho yung mundo ko. Kasi I have made my plans like almost 3 years na akong nagtatrabaho dun sa tours and events. Tapos, nakapag-ipon ako and then sabi ko nga sa sarili ko, mag-aaral ako. So, nag-start na ako mag-aaral. Nag-take ako ng caregiving. Tapos, 2 months na lang siguro yung kailangan kong tapusin. Hindi ko siya natapos dahil nga binombard na ako ng mga sakit. Tapos, ayun, umiyak ako nung nalaman ko, nung binigay sa akin nung counselor yung result ko. Nakapag-plan na ako na kasi yung pinsan ko, kukunin ako na sa Japan. Tapos may offer na rin sa akin sa Hawaii pag natapos ko yung caregiving course ko. Tapos parang bagsak lahat. As in parang sira talaga na ano nangyari, bakit nangyari sa akin to. But the thing is, magaling siguro yung counselor ko, yung HIV counselor ng Makati Social Hygiene Clinic na ipaliwanag niya sa akin lahat, napaintindi niya sa akin lahat. So, from there, binigyan niya ako siguro like 15 minutes para mapag-isa. So, iyak lang ako ng iyak. And then, pagbalik niya sa akin sa loob, tinanong niya ako, kamusta ka? Instead na sagutin ko yung tanong niya, sinabi ko sa kanya, ano nang next step ko? Sumagot ako sa kanya ng tanong din. Ano nang next step ko? Kasi ayokong mamatay. Sa ganitong pagkakataon, ang higit na kailangan nila ay pagpapahalaga at suporta ng kanilang pamilya. Una kong sinabihan is yung mama ko. And then, good thing na lang din, siguro yung family kasi namin is intact naman. Hindi ko naramdaman yung stigma sa family ko. Unlike na yung sa iba, may mga naririnig ako na, ay dapat hinihiwalay natin yung ganyan, hindi na tayo didikit dyan, ganyan. So may stigma and discriminations, pero sa family ko naman, hindi ko naramdaman yon. So I feel so blessed naman na may ganong pamilya ako. Ako si Christopher Kiel Santos, professor sa University of the East sa ilalim ng College of Arts and Sciences na nagtuturo ng lohika at etika, psikolohiya, society and culture at political governance. Yung ganitong stigma, unang-una, magsisimula ito sa paghubog mo
ng kaugaliang empatya o ng karakteristik ng pagkakaroon ng empatya o yung kakayahan mong ilagay ang iyong paa sa sapatos ng iba. Kasi kung ilalagay mong iyong sarili sa sitwasyon ng iba, mas matutulungan ka nitong gumawi ng may kabukasan ng pag-iisip. May iwasan mong manghusga ng ibang tao. So, minsan may naririnig ako na nagda-drugs ba yan? Kaya yan pumayat? Kasi talagang grabe yung payat ko, yung collarbone ko, kitang-kita na. Tapos yung mukha ko. So, nagda-drugs ba yan? What I did is, I post sa Facebook na sinabi ko sa kanila na kaya ako pumayat is dahil dito sa HIV na to, itong condition ko na to. But what I did to that post, pinpublic ko siya. So sabi ko, pumayat ako dahil sa condition kong to. Tsaka, pero nasa sa inyo naman yan na parang choice nyo yan. Wala naman akong magagawa kung yan yung iniisip nyo sa akin. Kasi unang-una, andyan yung pamilya ko, suportado ako ng pamilya ko. Pangalawa, hindi naman ako humihingi ng tulong sa inyo na hindi ko naman kayo napuperwisyo. And then pangatlo, siguro kung magchichismis sila, yun yung kinote ko doon. Siguro kung magchichismis kayo, ayusin nyo na lang din. Pwede nyo akong kalabitin minsan para mag-HIV 101 tayo, para pag nagkukwentuhan kayo, tama naman yung mga pinagsasabi nyo. So, Hindi pa bukas ang ating kaisipan, may kinalaman sa ganitong bagay. Nagsisimula dito yung stigma, yung diskriminasyon. Kasi isa itong sakit na kaugnay sa isang bagay na tinitignan ng tao na immoral. Isang bagay na maiiwasan sana, pero hindi naiwasan, kaya nagkaroon ng ganitong karamdaman. Sa kabila ng diskriminasyon na kanyang natatanggap, para kay Toshi, tuloy pa rin ang laban sa buhay. Actually, hindi siya nabago eh. Kasi kung ano yung mga ginagawa ko before, ginagawa ko pa rin ngayon. Wala naman pong limitations na Of course, you need to take care of yourself. Pero yung bibigyan mo limitasyon yung sarili mo dahil may HIV ka, hindi siguro. Kasi parang it's a big no-no na ibig ba sabihin na dahil may HIV ka is matatapos na yung buhay mo? Na ihihinto mo ba yung buhay mo dahil lang may HIV ka? Of course not. Kung mababa na yung tingin ng ibang tao sa sarili ko, sa akin, nakatingin pa rin ako sa mas mababa sa akin. So look forward lang ako lagi. I think wala naman na bago sa akin. Kasi ginagawa ko pa din na I drink, I smoke. Well, alam ng doktor ko naman. Sinasabi ko naman sa doktor ko. Actually, kasi nasa private ako na treatment hub. And then, pag sinabi ko naman sa kanya, Doc, parang may occasion ngayon. And then, i-message ko lang siya sa Viber. Tapos, i-check niya lang yung mga, tawag dito, mga labs ko. And then, pag sinabi naman niya, okay, sige, but don't drink too much. So, follow lang din. There are some sharings before na sinasabi ay ABCDE. Yun yung para iwasan sa HIV. Explain ko pabalik. E is education. Siyempre yung ginagawa natin ngayon, we're sharing information na eto, ganito para iwasan sa HIV, sa HIV, so that's education. That's very good. D is, do not use drugs and alcohol before sex. Siyempre, do not use drugs at all. Wag na lang. Babatok ka. So, wag na lang mag-drugs. Alcohol, di ba sasabi nga, pag may alak, may balak. Pero it impairs your judgment. Anong ibig sabihin ko doon? Kapag lasing ka, nakinom ka, nakagising ka, at there's a sudden sexual activity, it impairs your judgment. Hindi ka na makapag-decide. Wala ka na sa wisyo mo na magsabi na, ay, nagamit ako ng protection. So kaya iniwasan natin yun. C is correct and consistent use of condoms, of course, because that's the ultimate protection para hindi maipasa si HIV sa ibang tao. Pero meron din nga yung B and A. B
B is be mutually faithful or basta ikaw at ako lang. And A is abstinence or ayoko muna. Or if in case sa mga students, delaying your sexual debut or yung ipinagpapaliban mo muna yung iyong unang beses sa pakikipagtalik. Para sabi ko nga lagi sa mga students, you don't have to remove your clothes to have a better view of the heart. Hindi mo kailangan magtanggal ng damit para makita mong pagmamahal. Sa paanong paraan sila makakaiwas sa mga komplikasyon na maaaring maidulot ng HIV? Una, maging responsable ka para sa sarili mo. Pangalawa, maging responsable ka para sa ibang tao. So, abstinence ako ngayon. Talagang walang sex talaga. Ang ginagawa kasi ng ARVs, pinapababaya yung number ng HIV sa katawan, pero hindi ka winawala, take note, pinapababa lang yung number ng HIV sa katawan para tumaas ulit sa immune system. So, yun yung mga drugs na iniinom para kumama buhay mo. And studies show na kapag sinimulan mo na maaga ang ARVs, you could live as long as 85 to 90 years old. And ano ba life expectancy na Pilipinas? 65, 70. So, mas mahaba pa, di ba? So, mas maaga, mas simula na mas maaga treatment, mas maganda. Because, kapag tuloy-tuloy yung treatment, it's pinapanatili ka yan sa asymptomatic stage or walang symptoms. Basically, you're healthy. There are also ways like pre-exposure prophylaxis or PrEP. Isa siyang gamot na iniinom ng isang taong HIV negative or wala pang HIV para maiwasan niya yung pagkakaroon ng HIV. Based on the research, kasi kapag iniinom pala ito ng isang HIV negative, it decreases your chance na magkaroon ka ng HIV. Kaya this is approved by the US FDA, Food and Drug Administration, as a pre-exposure prophylaxis. I'm on ART now, antiretroviral therapy. Meron kaming iniinom na maintenance, which is yung tinatawag na ARV. 1 year na ako na nag-iinom noon. So, doing good naman kasi yung immune system ko before na diagnose ako is 31. And the normal immune system of a normal person is 500 to 1,500. Then yung akin, 31 na lang, to think na sobrang baba na. But after 1 year of taking ARV, 386 na siya ngayon. Ano po bang mga pwede niyong mensahe sa mga katulad yung na-diagnose? Siguro yung mensahe para sa kanila, hindi, yun nga, na tulad ng sabi ko kanina, hindi matatapos yung buhay natin na dahil lang meron tayo HIV. Gawin pa rin natin yung mga ginagawa natin. Huwag natin bigyan limitasyon yung sarili natin. Huwag natin hayaan hadlangan ni HIV yung sarili natin na gawin yung mga bagay na gusto natin na ituloy pa rin natin na i-reach yung mga dreams natin. Ako si Toshi, isang HIV positive. Ako si Ma'am Plata at ngayon ay mag-contact kami ng isang social experiment at tignan namin kung anong mangyayari sa experiment. Tara!
Ay, Hana.